Sun. A meteor is what happens when a small piece of an asteroid or comet called a meteoroid burns up upon entering Earth's atmosphere. A meteoroid that enters the Earth's atmosphere and vaporizes, also called shooting star. Very good, my dear students. Number 4. How are the three related? An asteroid is a small, rocky object that orbits the sun. A meteor is what happens when a small piece of an asteroid or comet called meteoroid burns up upon entering Earth's atmosphere. But before we end, let me share some trivias. The word meteor comes from a Greek word that means suspended. Suspended in the air, rather. Meteors can become visible as high as 120 kilometers above Earth. Meteor can give off various colors when they burn, which is associated with their composition. Meteors that burn brighter than usual are called fireballs. Interesting facts about asteroid. Asteroids are leftover of the early solar system. Most asteroids are in belt. Asteroids are made of different things. Asteroids also lurk near planets. Asteroids have moons. We have flown by. Despite their small size, water may flow on asteroid surface. Okay. That's all. Time flies really fast. That's all for today. I am Teacher Teresa, your science anchor teacher for today. Until next time, have a great and wonderful learning to all. God bless. Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po.
Congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV26, and more power. Welcome to ARAL Tarlac HENYO, here on RTV Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Before we start today's lesson, make sure that you are on comfortable place and free from noise, so that you can hear me loud and clear. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster for Mathematics 8. I will be guiding you in this week lesson about writing proof, both direct and indirect. At the end of this session, you are expected to: number 1, define proof, postulate, theorems, direct proof, and indirect proof. Number 2, determine the properties of equality and congruence that can be used as a basis for reasoning. Number 3, writes proof, both direct and indirect. To start our discussion, let us define the following words. Number 1, proof. Number 2, postulate. Number 3, theorem. Number 4, direct proof. And number 5, indirect proof. Are you ready? Okay then, let's begin. Number 1, proof. A proof is a logical argument in which each statement is supported, justified by a given information, definition, axioms, postulates, theorems, and previously proven statements. Number 2, postulate. A postulate is a statement that is accepted without a proof. Number 3, theorem. A theorem is a statement accepted after it is proven deductively. Number 4, direct proof. A direct proof is a way of showing the truth or falsehood of a given statement by a straightforward combination of established facts, usually axioms and theorems. Number 5, indirect proof. Indirect proof is a method of reasoning usually written in paragraph form. The opposite
of the statement given is assumed true until the assumption leads to contradiction. After we define the given words, let us now identify the different properties of equality that we can use. Number 1, we have the addition property of equality, or the APE. The APE states that for a real numbers A, B, C, and D, if A is equal to B and C is equal to D, then A plus C is equal to B plus D. Number 2, subtraction property of equality, or the SPE. The SPE states that if A is equal to B and C is equal to D, then A minus C is equal to B minus D. Number 3, multiplication property of equality, or the MPE. The MPE states that if A is equal to B, then AC is equal to BC. Number 4, division property of equality, or the DPE. The DPE states that if A is equal to B and C is not equal to 0, then A over C is equal to B over C. Number 5, substitution property of equality, which tells us if A is equal to B, then A may be replaced with B at any time. Number 6, distributive property, which states that A quantity B plus C is equal to AB plus AC. Number 7, reflexive property. Reflexive property, this means that A is equal to A, or anything is equal to itself. Number 8, symmetric property. Symmetric property states that if A is equal to B, then B is equal to A. Lastly, we have the transitive property. This property of equality states that if A is equal to B and B is equal to C, then A is equal to C. Aside from the different properties of equality, we also have the different properties of congruence. These are the reflexive property, the symmetric property. For you to understand more about this, let's have an example. For reflexive property, we have a segment AB is congruent to segment AB, or angle A is congruent to angle A, which means that an angle or a segment is congruent to itself. Number 2, symmetric property. Example of this is if the angle A is congruent to angle B, then angle B is congruent to angle A. Number 3, transitive property. Example of this is if angle A is congruent to angle B and angle B is congruent to angle C, then angle A is congruent to angle C. Now that you understand the different properties of equality and congruence, it's time for a simple activity. For the instruction, justify each statement by giving the property of equality or congruence used. You have 5 seconds to do that.
Are you ready? That's great. Let's start with item number 1. Number 1. If Tx is equal to Bk, then Bk is equal to Tx. Your timer starts now. 5, 4, 3, 2, 1. You are right. That is an example of symmetric property. Item number 2. 8 quantity m plus n is equal to 8m plus 8n. 5, 4, 3, 2, 1. You are correct. Distributive property was used in the given statement. Item number 3. If CT is equal to 12 and PR plus CT is equal to 20, then PR plus 12 is equal to 20. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is substitution property of equality. Item number 4. If the measure of angle HIT is congruent to the measure of angle HIT. 5, 4, 3, 2, 1. That is an example of reflexive property of congruence. For the last item, number 5. If angle ILY is congruent to angle IMY, then angle IMY is congruent to angle ILY. 5, 4, 3, 2, 1. Correct. That is an example of symmetric property of congruence. How many correct answers did you get? Did you get them all correctly? Congratulations! You have mastered the different properties of congruence and equality. Now that you have understand the different properties of equality and congruence, join me as we discover the different ways to write proof. For today's session, I'm going to show you how to write proof. Number 1, in paragraph form. Number 2, in 2-column form. And number 3, using flow chart form. Let's start with paragraph form. The paragraph form is a one way of proof where you write a paragraph to explain why a conjecture for a given situation is true. Given, for example, angle LOE and angle EOV are complementary. Prove that segment LO is perpendicular to segment OV. To prove this in a paragraph form, we say that since angle LOE and angle EOV are complementary, then the measure of angle LOE plus the measure of angle EOV is equal to 90 degrees by definition of complementary angles. Thus, the measure of angle LOE plus the measure of angle EOV is equal to the measure of angle LOV by angle addition postulate. And measure of angle LOV is equal to 90 degrees by transitive property. So, angle LOV is a right angle by definition of right angle. Therefore, segment LO is perpendicular to segment OV by definition of perpendicularity. After using the paragraph form,
let us now prove a given theorem using two-column form. To do that, I want you to draw a table with two columns. In the first column, we are going to write the statement there and then the reason on the second column. I'm going to give you 10 seconds to do that. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Are you done? Okay then, let's now prove the measure of angle 1 is equal to the measure of angle 3, given that the measure of angle SEP is equal to the measure of angle TER. For the first statement, the measure of angle SEP is equal to the measure of angle TER. The reason is given. Second statement, measure of angle SEP is equal to the measure of angle 1 plus measure of angle 2. And the reason is angle addition postulate. Next statement, the measure of angle TER is equal to the measure of angle 2 plus measure of angle 3. The reason is also angle addition postulate. Next statement is the measure of angle 1 plus measure of angle 2 is equal to the measure of angle 2 plus measure of angle 3. The reason is substitution property. For the fifth statement, we have the measure of angle 2 is equal to the measure of angle 2. The reason is reflexive property. Lastly, we can say that the measure of angle 1 is equal to the measure of angle 3, and our reason is subtraction property. And we are done. Congratulations! You already know how to write proof using two-column form. Now that we are done proving using two-column form, we can now proceed with our last topic for today. That is proving using flowchart form. The flowchart form is another way of writing a proof where series of statements are organized in a logical order using boxes and arrows. Each statement, together with its justification, is written in a box. Arrows are used to show each statement leads to another. For example, we have two triangles, the triangle RAC and triangle REC. Also, given that the segment RA is congruent to segment RE and segment CE is congruent to segment CA. Let us prove angle E is congruent to angle A. I want you to bring out your notebook or paper and help me prove this using flowchart form. You have 10 seconds to do that. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Are you ready? Great! Let's listen carefully and follow my instruction. First, draw a box and write the first given statement. Together the reason inside the box. The statement segment RA is congruent to segment RE, and it is given. Second, draw another box and write the second statement including the reason. The second statement is segment CE is congruent to segment CA, and the reason for this is given. By looking at the given figure, we can conclude that segment RC is congruent to segment RC, and the reason is reflexive property of congruence. Next, draw a box containing the statement segment RC is congruent to segment RC, with the reason as reflexive property of congruence.
Now, looking at the tree statement, we can observe that all of the sides in the given triangles are congruent. That is to show the next step, which is you need to draw an arrow in each box pointing to a new box. Inside this box, you will write what you have observed. That is, triangle RAC is congruent to triangle REC, with the reason SSS congruence postulate. For this given statement, we can finally say that angle E is congruent to angle A because corresponding angles of congruent triangles are congruent. So, for the last step, draw an arrow from the fourth box to another box. Inside this box, you will write what you have observed, and that is angle E is congruent to angle A. And the reason is corresponding angles of congruent triangles are congruent. It's time for a simple activity. Let's prove directly the statement if 2 quantity 3x plus 4 is equal to 56, then x is equal to 8, using 2-column form. In the statement provided, we learned that the if clause is our P and the then clause is our Q. To prove this directly, we will assume that the statement P is true and use what we know about P to deduce that another statement Q is true. That is to show P, if P, then Q is true. For item number 1, if 2 quantity 3x plus 4 is equal to 56, then x is equal to 8. Our given is 2 quantity 3x plus 4 is equal to 56. And we will prove x is equal to 8. To do that, using 2-column form, we are going to draw a table with 2 columns. And then the reason in the second column. I'm going to give you 10 seconds to do that. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. We are now ready to write proof directly. For the first statement, we have 2 quantity 3x plus 4 is equal to 56. And the reason is given. Next step is we are going to distribute 2 to 3x and 4, so the next statement is 2 times 3x plus 2 times 4 is equal to 56. And the reason is distributive property of equality. Next statement is 6x plus 8 is equal to 56. Since 2 times 3x is equal to 6x and 2 times 4 is equal to 8. Then the reason is simplification. Next step is we're going to subtract 8 on both sides of the equation. So we have 6x plus 8 minus 8 is equal to 56 minus 8. And the reason is subtraction property of equality. By simplifying the statement, we have 6x is equal to 48. And the reason is simplification. The next statement is 6x over 6 is equal to 48 over 6. The reason is division property of equality. Lastly, by simplifying, we have x is equal to 8 and the reason is simplification. Congratulations! We already proved the statement if 2 quantity 3x plus 4 is equal to 56, then x is equal to 8 is true. Item number 2. We are going to prove indirectly the statement if x is equal to 2, then 3x minus 4 is not equal to 8, using 2-column form. To prove this indirectly, first, we will identify the statement we want to prove and assume temporarily that the statement is false by assuming that its opposite is true. Step number 2.
to reason logically until you reach a contradiction. Last step is to point out that the desired conclusion must be true because the contradiction proves the temporary assumption false. For item number 2, we're going to prove 3x minus 4 is not equal to 8 given x is equal to 2. To start, we're going to write the opposite of the statement we are proving, that is 3x minus 4 is equal to 8. And the reason is negation or indirect proof assumption. Next step, we have 3x minus 4 plus 4. The reason is addition property of equality. Next, we have 3x is equal to 12 and the reason is simplification. 1/3 times 3x is equal to 1/3 times 12 is the next step. The reason is multiplication property of equality. Lastly, we have x is equal to 4 by simplification. But x is equal to 4 contradicts the given statement that x is equal to 2. Since our assumption is false, therefore 3x minus 4 is not equal to 8. I hope you learned a lot today. Always remember MATH. Mistakes allows thinking to happen. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster for today. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step
in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV 26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26, and more power. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang ARAL Tarlac HENYO mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Cristal, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 8. Handa na ba kayo sa bagong paksa ngayong araw na ito? Ngunit, bago tayo magsimula, kung mayroon kayong katanungan sa ating magiging paksa ngayon, maaari kayong mag-text sa numbers na 0928-153-5982, 0928-153-5982, at sisikapin nating sagutan bago matapos ang ating talakayan. At kung hindi man masagot, ay sasagutin ko na lamang ito offline. Batid kong handang-handa na kayo sa isa na namang yugto ng pagkatuto. Makinig ng mabuti at i-ready na rin ang inyong self-learning activity sheet. Maging atentibo upang matuto at maintindihan ang paksa natin ngayong araw. Balikan muna natin ang ating nakaraang paksa. Ano na nga ba ang tinalakay natin noong nakaraan? Mahusay! Ito ay ang maikling kwento at ang kwentong paglalayag sa puso ng isang bata na isinulat ni Genoveva Edrosa Matute. So balikan muna natin ang maikling kwento. Ano ba ang maikling kwento? Ang maikling kwento ay isa akdang pampanitikan na nasusulat sa iisang upuan lamang or nababasa sa iisang upuan lamang. At ano naman ba ang mga aral na napulot natin sa kwentong paglalayag sa puso ng isang bata? Mahusay! Isa na rito ang pagpapakumbaba. At napatunayan natin sa kwento na ang edukasyon ay para sa lahat. Magkaiba man ang panlabas na anyo, maitim man o maputi, pandak man o matangkad, pangit man o maganda, may ngipin o wala, mayaman man o mahirap, tayong lahat ay pantay-pantay lamang. Laging pakatandaan, anuman ang marating balang araw, ang pagpapakumbaba ay baunin natin sa lahat ng sandali. Upang anumang hamon sa buhay, sa dakong huli, tayo'y magwawagi. O di ba, ang ganda ng ating nakaraang aralin? Ito ay ang maikling kwento at ang kwentong paglalayag sa puso ng isang bata. Bago tayo dumako sa ating aralin, magkakaroon muna tayo ng isang maikling pagsasanay.
2 beses ko lamang babanggitin ang bawat pangungusap. Maari niyong isulat ang inyong kasagutan sa isang malinis na papel. Ipapasa na lamang ito sa inyong guro sa Filipino at sa ating Google Classroom. Narito ang panuto. Tukuyin kung ano ang kahulugan ng mga nakasalungguhit sa salita sa loob ng pangungusap. Narito ang unang katanungan. Sa ating lipunang ginagalawan ngayon, ang mga may gintong kutsara sa bibig ang mas binibigyang atensyon at pagkakataon ng mga may kapangyarihan. A. Mahihirap. B. Mayayaman. C. Magaganda. Ang nakasalungguhit na salita dito ay may gintong kutsara sa bibig. Uulitin ko, sa ating lipunang ginagalawan ngayon, ang mga may gintong kutsara sa bibig ang mas binibigyang atensyon at pagkakataon ng mga may kapangyarihan. A. Mahihirap. B. Mayayaman. C. Magaganda. Para sa ikalawang katanungan, pawang balitang kutsero lamang ang naririnig ko sa kanto kanina. A. Tama. B. Totoo. C. Hindi totoo. Ang nakasalungguhit na salita dito ay balitang kutsero. Ulitin ko, pawang balitang kutsero lamang ang naririnig ko sa kanto kanina. A. Tama. B. Totoo. C. Hindi totoo. Para sa ikatlong katanungan, may mga buwaya pa ring nakaupo sa itaas, kaya naman ang ating bansa ay hindi pa ring tuluyang umuunlad. Ang nakasalungguhit dito ay buwaya. Ang pagpipilian, A. Corrupt. B. Matulungin. C. Manluloko. Uulitin ko ang tanong. May mga buwaya pa ring nakaupo sa itaas, kaya naman ang ating bansa ay hindi pa ring tuluyang umuunlad. A. Corrupt. B. Matulungin. C. Manluloko. At para sa ikaapat na katanungan, sikipin kaw ang ilaw ng tahanan sa kwento. Ang nakasalungguhit dito ay ilaw ng tahanan. Narito ang mga pagpipilian. A. Ina. B. Kaibigan. C. Lola. Uulitin ko, sipin kaw ang ilaw ng tahanan sa kwento. A. Ina. B. Kaibigan. C. Lola. At para sa ikalima, maraming namumuno sa ating bansa ang nagbubulag-bulagan pa rin sa kung ano ang tunay na dinaranas na buhay ng mga mahihirap. Ang nakasalungguhit dito ay nagbubulag-bulagan. Ang mga pagpipilian, A. Nakakakita. B. Walang pakialam. At C. Lantad. Uulitin ko, maraming namumuno sa ating bansa ang nagbubulag-bulagan pa rin sa kung anong tunay na dinaranas na buhay ng mga mahihirap. A. Nakakakita. B. Walang pakialam. At C. Lantad. Ngayon, ang susunod na ating pag-aaralan ay isa ring akdang pampanitikan na maikling kwento na pinamagatang Sipin Kaw, na isinulat ni Isabelo Sobrevega. Sino muna ba si Isabelo Sobrevega? Si Isabelo Sobrevega ang manunulat ng maikling kwentong Sipin Kaw. Ito ay inilathala sa Hiligaynon noong ika-14 ng Agosto taong 1968 at isinalin sa Pilipino para sa Philippine Collegian noong ika-14 ng Agosto taong 1975. Kilala si Sobrevega sa mga akda niyang lubos na matapat at gumagamit ng mga tauhang itinakwil ng lipunan, mga biktima ng kawalang katarungan, mga tagapagalakal ng basura at iba pang api-apihan ng mundo. Kagaya na lamang ng maikling kwentong ating tatalakayin. Ito ay ang pinamagatang Sipin Kaw. Umpisahan na natin ang kwento. Naalimpungatan ako sa pagtulog ng hapong iyon sa sigawan.
Si Pinkaw pala ang sinusundan ng mga bata. Gula-gulanit ang kanyang damit at sa kabilang binti niya ay may nakataling pulang papel di hapon na may nakasabit na lata sa dulo. "Hoy, Pinkaw!" sigaw ng isang bata na nakasadong abot sa tuhod. "Sige nga, kumanta ka nga ng Black is Black." "Ay, hiya ako," nag-aatubiling sagot ng babae, sabay subo sa daliri. "Kung ayaw mo, aagawin namin ang anak mo." Nakangising sabat ng pinakamalaki sa lahat at umambag aagawin ang karga ni Pinkaw. Umatras ang babae at hinigpitan pa ang yapos ng kanyang karga. Napaluhod si Pinkaw. "Huwag niyo namang kuning ang anak ko. Isusumbong ko kayo kay Mayor." Patuloy pa rin ang panunodyo ng mga bata kahit na lumalakas ang hagulgol ni Pinkaw. Nakadama ako ng pagkaawa kay Pinkaw at pagkainis sa mga bata. Kaya't sumigaw ako para takutin sila. "Hoy, mga bata, salbahin nyo! Tigilan nyo ang pagtukso sa kanya." Pagkaalis nila, tumingala si Pinkaw sa akin at nagsabi, "Mayor, kukunin nila ang aking anak." Hindi ko mapigilan ang aking pagngiti. May koronel, may sergeant, may senador siyang tawag sa akin. Ngayon mayor na naman. "O sige, hindi nila kukunin yan. Huwag ka nang umiyak." Humiti siya sa akin, inihele ang kanyang karga. Natigilan ako at naalala ko ang Pinkaw ng hindi pa sa ganito. Ang pagbabasura ang kanyang hanap buhay sa amin ang tambakan ng syudad. At dito nagmula ang kanyang makakain, magagamit o maipagbibili. Madalas siyang umawit dati-rati. Hindi man kagandahan ang kanyang tinig, pero merong isang gumagayong sa akin or bumabalani sa aking pandinig. Ewan kung dahil sa tila malungkot ang tinig ng kanyang paghihele. Kadalasan, oras ng pananghalian kung siya'y umuwi mula sa tambakan. Tulak ang kariton na may laman ng tira-tirang sardinas. Pandesal na kadalasay nakagatan na at kung minsan, kung sinuswerte, may tirang fried chicken na may lamang nakadikit. Sa kanyang yayat na katawan, masasabing tunay na mabigat ang kanyang tinutulak. Ngunit nagugulat ka, tila nagagaanan siya at nakakakanta pa ng kundimang Bisaya. Pagdating niya sa kanilang barong-barong, agad niyang tatawagin ang kanyang anak. "Poray, Basing, Takoy, nandito na ako." At ang mga ito'y dali-daling magtatakbuhan pasalubong sa kanya. 2 taon kaming magkapit-bahay, ngunit hindi ko man nalaman ang tunay niyang pangalan. Pinkaw ang tawag ng lahat sa kanya. Byuda na siya, namatay ang kanyang asawa sa sakit na epilepsy nang ipagbuntis niya si Takoy. May usap-usapan na iba-iba raw ang ama ng kanyang mga anak. Ang kanyang panganay, si Poray, ay 13 taon at masyadong payat. Si Basing ang sumunod. Ang bunsong, ewan kung 3 taon pa lamang, ay maputi at gwapong-gwapo. Ibang-iba ang kanyang mga kapatid sa kanya kung minsay naisip mong totoo ang usap-usapan na iba-iba ang kanilang ama. Talagang mahal ni Pinkaw ang kanyang mga anak. Sa tambakan, karaniwang makikita mo na sinasaktan ng mga ina ang kanilang mga anak. Ngunit hindi mo man lamang makikita si Pinkaw na inaambahan ang kanyang mga anak. Sa tunggalian ng pamumuhay sa tambakan, ang isang tao'y handang tumapak ng ilong sa kapwa-tao upang mabuhay lamang. Nakapagtataka ang katangian ni Pinkaw. Lubha siyang matulungin, lalo na sa mga katulad niyang naghahalongkay lamang lang ng basura. Madalas siyang tumulong sa pagtutulak ng kariton ng iba, lalo na ng mga bata at matatanda. Madalas rin siyang mamigay ng mga nanlilimos nang hindi kukulang sa 20 sentimos. Alam ng lahat sa tambakan ang pangyayaring iyon. Minsan nagkasakit si Basing ang sunging anak ni Pinkaw. Nagtungo ang babae sa suking Chino. Nakiusap na pautangin siya.
Magpapahiram naman daw ang Chino, ngunit sa isang kondisyon. Bukang bibig na ang pagkagahaman ng sa babae ng Chino na ito. Pinagdugtong-dugtong ng mga taga-tambakan kung ano ang kondisyong iyon, sapagkat wala naman talagang nakasaksi sa pag-uusap ng dalawa. Nalaman na ng lahat ang mga naganap, ang pagkabasag ng kawali na iniimbalos ni Pinkaw sa ulo ni Chino. Minsan nag-usap ang mga nagsisipagtapon sa talipapa tungkol sa bigas, relief at iba pang bagay na ipinamigay ng ahensya na nangangalaga sa mga mahihirap. Sumabat si Pinkaw ng pagkakataong naroon siya. Bakit iaasa ko pa sa ahensya ang aking pamumuhay? Malusog at masigla pa naman ako sa pagtutulak ng aking kariton upang tulungan. Marami pa riyang iba na higit na nararapat tulungan. Ang hirap lang sa ating pamahalaan kung sino pa ang dapat tulungan ay hindi tinutulungan. Ngunit ang ibang mabuti naman ang pamumuhay, sila pa ang nakatatanggap ng tulong. Kabaliwan. Iyan si Pinkaw. Kontento na siya sa kanyang naabot sa buhay. Isang araw, matapos silang mag-agahan ng kanyang mga anak, bigla na lamang namilipit ang mga bata sa sakit ng tiyan. Ewan kung dahil sa sardinas o sa kung anong mang panis na kinain. Walang nagdaraang sasakyan kaya sa kariton isinakay ni Pinkaw ang kanyang mga anak. Nagtungo sa mga bahay ng mga doktor na malapit sa kanila, ngunit wala siyang naabutan. Kaya naguluhan, tinulak na naman ni Pinkaw ang kanyang kariton papuntang bayan. May doktor doon, ngunit wala namang gamot para sa lason. Halos hindi makakilos sa pagod si Pinkaw, bukod pa sa kanyang lubhang pagkalumbay sa pagiging maramot ng kapalaran. Ipinagpatuloy niya ang pagtulak ng kariton. Nang marating niya ang punong kalsada, wala ni isang sasakyan ang tumigil upang sila'y tulungan. Maya-maya pa'y napansin niyang hindi na kumikilos ang kanyang panganay. Para siyang sinakloban ng langit ng mabatid niyang hindi na ito humihinga. Umiiyak siyang nagpatuloy sa pagtulak ng kariton para iligtas ang buhay ng natira pa niyang 2 anak. Pakiramdam niya ay 100 taon na siya nang makarating sa pambansang ospital. Matapos ang pagtuturoan ng mga doktor at nurses na ang tinitignan lamang ay ang mga pasyenteng mayayaman na wala namang sakit, pinagyan din ng gamot ang 2 anak ni Pinkaw. Nang gumabi, namatay si Poray, ang pinakamatanda. 2 araw pa ang lumipas, sumunod namang namatay ang bunso. Nakarinig na naman ako ng kaguluhan. Si Pinkaw na nagbalik. Sinusundan na naman ng mga pilyong bata. Hele, hele, tulog muna. Wala dito ang iyong nanay. Ang kanta niya, habang ipinanghihele ang binihisang lata. Ayan mga kapantas, natapos na ang maikling kwentong si Pinkaw. Natunghayan natin ang isang madamdaming kwento na isinulat ni Isabelo Sobrebega. Ngayon, bigyan naman natin ng simbolo at pahiwatig ang mga larawang aking ipapakita. Mga tambak na basura. Ito'y sumisimbolo sa kahirapang kinasasadlakan ng marami nating kababayan at lalong nagpapalaki sa agwat ng pamumuhay ng mga mahirap at mayayaman. Ang kariton, masasalamin nito ang kawalan ng matatag at permanenteng hanapbuhay ng marami nating kababayan. Karamihan ay may gawaing pantawid gutom na hindi naman talaga nakabubuhay ng isang pamilya. Sumunod dito ay ang mga sasakyan. Sa buhay natin, may mga daraan lang. Mga taong hindi talaga tutulong sa mga panahon na tayo ay nangangailangan. Sila yung mga taong tumitingin sa pisikal na kaanyuan ng taong kanilang tutulungan, na kung kanilang makikita na ikaw ay madungis, sila'y magdadalawang isip na tulungan ka. Ngunit
Kung ikaw naman ay bihis na bihis at malinis at mukhang mayaman, sila'y magkukumahog na tulungan ka dahil iniisip nila ay mabibigyan sila ng gantimpala. Sumunod naman ay ang lubak-lubak na kalsada. Sumisimbolo ito sa nagpapakita ng buhay ng tao ay may mga pagsubok tayong mararanasan na magpapabagal sa pagkamit ng ating mga pangarap. Ang sumunod ay ang panis na pagkain. Sumisimbolo ito sa kahirapang hinaharap ng karamihan sa mga Pilipino ngayon. Mga taong binabaliwala ng lipunan dahil tinitignan sila ng mga may kapangyarihan na para bang walang pakinabang. Ayan mga kapantas, nabigyan natin ng kahulugan ang mga larawang sumisimbolo sa maikling kwento. Si Pinkaw. Si Pinkaw ay isa sa mga pamantayan ng pagiging mabuting ina. Sa kabila ng paghihirap, kahirapan at kakulangan, nagsumikap pa rin siya para sa kanyang mga anak. Ito ay isang hamon sa atin. Gaano man kahirap ang buhay, anuman ang pinagdaraanan natin, magpatuloy lamang tayo sa ating buhay. Hindi man pantay ang panghuhusga ng mundo o lipunan, sa atin kung minsan, lagi pa rin nating tandaan may Diyos tayong gumagabay sa atin. Gaya ni Pinkaw, anuman ang pinagdadaanan niyang hirap at sakit, tulad niya, tayo rin ay tao. Nadarapa, ngunit dapat bumangon at buuin muli ang sarili. Dahil hindi nagtatapos ang buhay sa isa o sa ilang pagsubok lamang. Natutunan din natin na kahit anong katayuan natin sa lipunan ay maging mapagkumbaba. At huwag tayong umasa lamang sa tulong ng iba. Bagkus, gumawa tayo ng paraan upang tayo ay umangat sa buhay at makamit natin ang magandang kinabukasan sa ating sariling pamamaraan at pagsisikap. Sa kabilang banda, huwag din nating pairalin ang diskriminasyon. Maging pantay-pantay sana ang magiging tingin natin sa tao anuman ang katayuan niya sa buhay. Kayo ba mga kapantas? Ano ang mga natutunan nyo sa kwentong ating binasa? Maaari kayong mag-comment sa ating Facebook Live o mag-text sa numero na 0928-153-5982. 0928-153-5982. Mga kapantas, alam kong nasasabik na kayong malaman kung tama ang inyong naging kasagutan sa ating maikling pagsasanay kanina. Tignan natin kung tama ang inyong mga kasagutan. Para sa unang katanungan, narito muna pala ang panuto. Tukuyin kung ano ang kahulugan ng mga nakasalungguhit na salita sa loob ng pangungusap. Sa ating lipunang ginagalawan ngayon, ang mga may gintong kutsara sa bibig ang mas binibigyang atensyon at pagkakataon ng mga may kapangyarihan. Ang may nakasalungguhit dito ay may gintong kutsara sa bibig. Ano ba ang ibig sabihin nun? Tama! Ito ay ang mga mayayaman. Letter B. Pangalawang katanungan, pawang balitang kutsero lamang ang narinig ko sa kanto kanina. Ang nakasalungguhit ay ang balitang kutsero. Ano ba ang ibig sabihin nito? Magaling! Ito ay hindi totoo. Letter C. At para sa ikatlong katanungan, may mga buwaya pa ring nakaupo sa itaas, kaya naman ang ating bansa ay hindi pa rin tuluyang umuunlad. Ang nakasalungguhit dito ay buwaya. Magaling! Ang tamang sagot ay corrupt. Letrang A. Para sa ikaapat, si Pinkaw ang ilaw ng tahanan sa kwento. Ang nakasalungguhit dito ay ilaw ng tahanan. Ang mga pagpipilian, A. Ina, B. Kaibigan, C. Lola. Ang tamang sagot, magaling. Ito ay letrang A. Ina.
Si Pinkaw ang ina sa kwento. Para sa ikalima, maraming namumuno sa ating bansa ang nagbubulag-bulagan pa rin sa kung ano ang tunay na dinaranas na buhay ng mga mahihirap. Ang mga pagpipilian natin ay nakakakita, walang pakialam, silantad. At ang nakasalungguhit dito ay nagbubulag-bulagan. Okay, magaling. Ito ay ang letrang B, walang pakialam. Ngayon, tignan nyo kung tama ang inyong mga naging kasagutan sa inyong sinagutan kanina. Ayan, i-comment kung naka 5 points kayo. Ngayon, para sa inyong takdang aralin, sumulat ng isang liham ng pasasalamat para sa inyong ina o mga tumatayong ilaw ng tahanan ninyo. Isulat sa isang malinis na papel at ito'y iyong ipapabasa sa kanila at pagkatapos nilang basahin ay maaari niyong ipasa ito sa ating Google Classroom o sa inyong guro sa Filipino. Okay, isa na namang leksyon ng ating napag-aralan ngayon. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa ang hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Muli, ako si Ma'am Cristal, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 8. Hanggang sa muli! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up
of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Congratulations, RTV, Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Welcome sa ating ARAL Tarlac HENYO ng SDO Tarlac Province. Dito sa RTV Channel 26 at DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursige na matapos ito ng nagtatagumpay. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Ani T. Salvador, sasamahan at gagabayan ka sa most essential learning competency na nakalalahok sa isang proyekto o gawain sa barangay o mga sektor na may particular na pangangailangan. Handa na ba kayo sa ating aralin sa hapong ito? Maraming salamat sa mga sumasagot ng opo, sila ay handa na. Kung gayon, atin nang ipagpatuloy ang ating nakaraang leksyon tungkol sa ikalawang markahan, Module 4. Ito ay ang pakikilahok at volunteerismo. Bago natin simulan ang ating aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Napag-aralan natin ang tungkol sa halaga ng pakikilahok at volunteerismo sa pag-unlad ng lipunan at mamamayan. Magbibigay ako ng ilang katanungan upang malaman kung inyo pang natatandaan ang ating paksang tinalakay. Maaari kayong sumagot sa pamamagitan ng pag-type sa ating comment ng ating FB Live. Handa na ba kayo? Unang katanungan. Ito ay kasabihan na nagsasabi na ang tao ay hindi kayang mabuhay ng mag-isa. Kailangan niya ng tulong ng kanyang kapwa upang mapanatili ang kanyang buhay dito sa mundo. Ang sagot ni Cielo mula sa Tarlac National High School Annex ay no man is an island. Mahusay. Tama. Binibigyan diin ng kasabihang ito na kinakailangan nating makisama at makihalubilo sa ating kapwa sapagkat walang sino man sa atin ang mabubuhay na nag-iisa.
kailangan natin ang tulong mula sa ating kapwa. Ngayon, isa pang katanungan ang aking ibibigay. O, maghanda na kayo sa pagsagot. Sino ang nagsabing ang lipunan ang nagbibigay saysay o halaga sa buhay ng tao? Wow! Ang galing! Ang daming sumasagot mula sa ating FB Live. Tama! Ang sagot ni John Christian Carreon ng Kapas. Sabi niya, ito po ay si Dr. Manuel D. Jr. Napakahusay! Si Dr. Manuel D. Jr. nga ang nagsabing ang lipunan ang nagbibigay saysay o kahalagahan sa buhay ng tao. Subalit ito ay mangyayari lamang kung ang tao ay nakikibahagi at ibinibigay niya ang kanyang sarili sa pakikipagkapwa-tao. Siya ay nagbabahagi o nakikibahagi sa lipunan na kanyang kinabibilangan. Naniniwala ako na inyo pang natatandaan ang mahalagang puntong ito sa ating nakaraang paksa. Ngayon ay sigurado na ako na kayo ay handa na sa ating panibagong aralin. Simulan na natin ang ating pagtalakay. Tunay nga na ang kahalagahan ng pakikilahok at bolunterismo sa pagdaguyod ng dignidad ng tao at kabutihang panlahat sa lipunan, ang nagbibigay ng kabuluhan at saysay sa buhay ng isang tao. Sa huling bahagi ng ating pag-aaral tungkol sa pakikilahok at bolunterismo, ating tatalakayin kung paanong ang isang kabataang katulad mo ay makikibahagi sa pakikilahok at bolunterismo. Naranasan mo na bang makilahok at mag-volunteer? Marami na ang nagdaang kalamidad, krisis at pagsubok sa ating mga naranasan sa ating bansang kinabibilangan. Maaaring ang mga ito ay napanood mo sa telebisyon, nabasa sa pahayagan, o narinig sa radyo. At sa tuwing dumarating ang ganitong mga pagsubok sa ating bansa, marahil ay nasabi mo sa iyong sarili ang mga katagang, nakakaawa naman sila. Paano na kaya sila? Sana naman ay mayroong tumulong sa kanila. Ang mga ganitong kataga ang madalas nasambitin ng karamihang kabataang katulad mo o ang iba marahil ay wala pang pakialam ukol dito. Nakakalungkot, hindi ba? Hindi maiibsan ang kalungkutan at paghihirap ng mga taong naging biktima nito kung walang tutulong o dadamay sa kanila. May iba pa nga na nagsasabi, ano ang magagawa ko? Malayo ako sa kanila. O di kaya'y ang bata ko pa. Wala akong magagawa. Ngunit, wag sanang maging ganito ang iyong kaisipan, sapagkat bilang kabataan, malaki ang iyong magagawa dahil ikaw ay bahagi ng lipunan. Hindi ba't sa ating mga nakaraang talakayan ay nakita ninyo ang kahalagahan ng pakikilahok at bolunterismo sa tao at sa lipunan? Ang kabutihang na idudulot ng pakikilahok at bolunterismo at ang benepisyo nito sa iyo, sa iyong kapwa, at sa kapaligiran na iyong ginagalawan. Mula sa pakikilahok, nahuhubog ng tao na mapukaw ang kanyang damdamin at kaisipan, na siya ay kasangkot at kabahagi ng kanyang lipunan sa pagpapalaganap ng pangkalahatang kabutihan. Ito ay mapapakita sa pamamagitan ng una, paggalang sa makatarungang batas. At ikalawa,
pagsisikap na maging masigasig sa tungkulin tulad ng pagtataguyod ng maayos na pamilya at pagiging tapat sa gawain. Subalit sa ating pakikilahok at pagboboluntaryo, hindi natin dapat maging hangarin ang pansariling interes. Nangyayari ito kapag, una, naglilingkod o tumutulong sapagkat mayroon lamang kailangan o mayroon lamang hinihintay na kapalit. At pangalawa, ang ipinapakitang pagtulong o pagboboluntaryo ay ginagawa lamang pampalipas ng oras. Sa mga ganitong gawi ng ilang tao, nawawala ang tunay na diwa ng pakikilahok at napapalitan ito ng pansariling kapakinabangan lamang. Sa mga nagdaang kalamidad sa ating bansa, tulad ng malakas na bagyo na puminsala ng maraming ari-arian at kumitil ng maraming buhay, makikita ang kabayanihan ng ilang mga kababayan nating Pilipino na kung saan sila ay nag-alay ng kanilang panahon, sarili at yaman para sa iba. Nakatutuwa sapagkat sa mga ganitong pagkakataon ay makikita ang pagkilos ng kabataan upang tumulong sa iba. Bilang isang kabataan, walang malaki o maliit na gawa ng pakikilahok at volunteerismo kung ang pagtulong ay bukal sa iyong puso. Narito ang mga iba't ibang kadahilanan sa pasimula ng pakikilahok at volunteerismo. Isa-isahin natin. Una, upang matulungan ang kapwa. Ikalawa, upang malaman ang tungkol sa isang aktibidad o samahan na interesado ka. Ikatlo, upang talunin ang pagkainip o pagkabagot sa isang aktibidad na masisiyahan ka at magiging mahusay na paraan upang baguhin ka tungo sa kabutihan. Ikaapat, upang makakuha o lumawak ang pananaw sa buhay. Walang mas mahusay na paraan upang maunawaan ang iyong mga pagpapala sa pamamagitan ng pagtulong sa mga nangangailangan. Narito ang ilan sa mga listahan ng mga organisasyon o sektor na may particular na pangangailangan na maaaring paglaanan ng pagboboluntaryong gawain. Isa-isahin natin ang mga ito. Una ay ang homeless shelter. Ang homeless shelter ay tumutulong sa mga walang tirahan, walang pagkain, at iba pang serbisyo. Maaari kang makatulong na maghanda o mamahagi ng pagkain, magtrabaho sa likod ng mga eksena sa opisina, o kaya ay tumulong sa pagbuo ng isang pagkain drive at paglalagay ng stock sa mga paminggalan at marami pang iba. Ang halimbawa ng homeless shelter ay Duyan ni Maria at Bahay ni San Jose. Ang ikalawa ay ang Senior Citizen Center. Maraming programa para sa pagboboluntaryo sa mga senior citizen. Ang pag-aalaga, pagpapakain, at iba pang mga aktibidad ng komunidad sa matatandang mamamayan. Ilang halimbawa ng Senior Citizen Center ay ang Bahay Pag-ibig. Ang ikatlo, Animal Shelter. Ang animal shelter naman, ito ay nabuo upang makatulong sa pangangalaga ng mga hayop, pagkupkop
sa mga napapabayaan at pakalat-kalat na inabandona. Pagpapanatili ng kalinisan sa mga pasilidad nito. Ang ilang halimbawa ng animal shelter ay PAWS. Ano ang PAWS? Ito ay ang Philippine Animal Welfare Society. At ang isa pang halimbawa ay ang Animal Kingdom Foundation. Ang susunod naman, ika-4, ay ang environmental organizations. Ito ay naghihikayat ng voluntaryong suporta o tulong sa mga aktibidad sa kapaligiran. Maaari kang makatulong sa maraming paraan sa pamamagitan ng pagtulong sa mga isyu ng konserbasyon, sa pamamagitan ng pangunguna sa paglalakad o hiking, at iba pang gawain. Ang halimbawa ng environmental organization ay ang Greenpeace Philippines. At ang panghuli, ang ika-5, ito ay ang Habitat for Humanities. Ito ay nagtatayo at nagbibigay ng mga bahay sa mga mahihirap na tao sa mga lokal na pamayanan. Ang mga voluntaryo ay hindi lamang makakatulong sa iba, ngunit maaaring malaman ang isang mahusay na pakikitungo tungkol sa pagtatayo ng mga bahay sa pamamagitan ng pakikisangkot. Isang halimbawa nito ay ang Gawad Kalinga. Ating natukoy ngayon ang ilan sa mga sektor o organisasyon na maaari nating puntahan upang tayo ay makapagsagawa ng pakikilahok at volunterismo. Ang pakikiisa sa iyong barangay sa mga programa tulad ng Clean and Green, paglilinis ng paligid, pagsali sa mga liga ng barangay, at pakikisangkot sa iba pang programa ng Sangguniang Kabataan o SK ay ilan lamang sa mga maaari mong magawa sa iyong pamayanan. Ang pagbabahagi ng iyong talento, kakayahan at kasanayan ay may malaking maitutulong sa iyong kapwa kung ang mga bagay na ito na iyong ginagawa o nagawa ay tunay mong maipapakita ang diwa ng pakikilahok at volunterismo sa lipunan. Ang pakikilahok at volunterismo ay isang tungkulin at responsibilidad ng bawat tao na kailangan niyang maisakatuparan. Ito ay isang gampanin na nakadepende kung gaano pinahahalagahan ng isang tao ang dignidad ng kanyang kapwa. Ang pagtugon niya sa tawag ng pakikilahok at volunterismo ang nagbibigay ng halaga sa kanyang pagkatao at sa lipunang kanyang ginagalawan. Bilang kabataan, nararapat lamang na mahubog sa iyo ang gawi ng pakikilahok at volunterismo. Sa lahat ng panahon at pagkakataon na makikita ninyong kinakailangan ang iyong pagtugon sa tawag ng pagtulong at pakikiisa sa gawain sa lipunan. Kailangan ninyong gampanan ito ng buong puso sapagkat ang iyong pakikilahok at volunterismo ay makatutulong sa pagpapalaganap ng kabutihang panlahat. Hindi lamang natatapos sa isang gawain o proyekto ang pakikilahok at volunterismo. Ito ay isang patuloy na proseso na dapat isagawa. Ayon nga kay Bishop Chodoro Bacani sa kanyang panayam sa Radyo Veritas para sa kabataan, sabi niya, huwag lamang makontento sa araw-araw o karaniwang gawain. Iyong hindi nababahala,
o pinababayaan lamang tumakbo ang mundo? Sabi niya, dapat ang kabataan ay manggulo. Ibig sabihin, magsikap na humanap ng paraan para makisangkot sa lipunan. Sa mga taong may pakialam sa kanyang kapwa, mas makikilala nito ang kanyang sarili, kakayahan, talento, kung bibigyan niya ng sapat na panahon ang pagtulong sa kapwa. Tanging ikaw lamang ang makakaramdam ng tunay na kasiyahan kung bukal sa loob o tagos sa puso ang iyong ginagawa. Nakikibahagi ka sa lipunan bilang isang aktibong kasapi at nagkakaroon ng kaganapan ang iyong pagkatao. Mababasa nga natin mula sa Genesis, chapter 2, verse 18, hindi mainam na mag-isa ang tao. Bibigyan ko siya ng makakasama at makakatulong. Ito ang dahilan kung bakit ang tao ay kailangan niya ng kanyang kapwa upang mabuhay. Sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin para sa araw na ito. Ngayon, upang tayahin ang inyong natutunan, kumuha kayo ng papel at isulat ang inyong pangalan, seksyon at pamagat ng ating aralin. Para sa ating panuto, tukuyin kung ang mga sumusunod na pangungusap ay nagsasaad ng wastong diwa. Isulat ang tama o mali. Unang bilang, number 1. Bilang kabataan, nararapat lamang na mahubog sa inyo ang gawi ng pakikilahok at volunterismo. Ikalawa, ang pakikilahok at volunterismo ay tungkulin at responsibilidad ng bawat tao na kailangan niyang maisakatuparan na may sariling interes. Ikatlo, bilang isang kabataan, walang malaki o maliit na gawa ng pakikilahok at volunterismo kung ang pagtulong ay bukal sa puso. Ika-4 na katanungan, sa pakikilahok at volunterismo ay dapat naglilingkod o tumutulong sapagkat mayroon lamang kailangan o mayroon lamang hinihintay na kapalit. At ang ika-5, maipapakita ang kabutihang panlahat sa pakikilahok sa pamamagitan ng paggalang sa makatarungang batas. Ngayon, ay maaari na nating iwasto ang inyong mga kasagutan. Okay, simulan natin. Number 1, ang sagot, tama. Number 2, ang sagot, mali. Number 3, ang sagot, tama. Number 4, ang sagot, mali. At number 5, ang sagot, tama. Kung kayo ay nakakuha ng 4 hanggang 5 puntos, yan ay nangangahulugang kayo ay nakinig sa ating talakayan. At kung kayo naman ay nakakuha ng 1 hanggang 3, maaari pa kayong bumawi sa susunod nating aralin. At para naman sa inyong takdang aralin, buksan ang inyong self-learning module sa pagyamanin, unang gawain, sa pahina 19, page 19. Babasahin ko ang panuto. Gumawa ng photo collage upang ibahagi ang iyong karanasan tungkol sa pakikilahok at volunterismo. So gagawa kayo ng collage. At pagkatapos, ito ay inyong ilalagay sa inyong sagutang papel. Kung hindi nyo pa nasubukan ang pagbobolontaryo o pakikilahok, maaari naman kayong humanap ng mga larawan na nais mong gawin. At ito ay maaari mong idikit sa iyong sagutang papel. At para sa paraan ng pagsusumite ng inyong mga sagot,
sa ating gawain, maaari kayong makipag-ugnayan sa inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao upang kayo ay kanilang magabayan. Para naman sa may mga access sa internet, ay maaari ninyong kunan ng larawan gamit ang inyong cellphone. At ito ay maaari ninyong isend sa inyong Facebook Messenger ng inyong klase o yung tinatawag nating group chat. Ngayon, kung meron pa kayong mga iba't ibang katanungan, maaari ninyo akong padalhan ng mensahe sa Messenger o di kaya ay mas mainam kung kayo mismo ay magtatanong sa inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa inyong paaralan. Panalangin ko na anumang konsepto ang inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Ginang Ani T. Salvador, kasama ang manunulat ng script, Ginoong Jobet Ordonez at Ginoong Robert Pring na nagpapaalalang, piliing maging mabuting tao sa lahat ng oras at pagkakataon. Hanggang sa muli! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Welcome to ARAL Tarlac HENYO here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Julius Cesar N. Ortiz, your teacher broadcaster for Science Grade 9. How are you? It's nice to be with you again this afternoon as we continue our learning journey in science. So bring out your science learning modules, compendium of notes, and your learning activity sheets. Join me once again as we learn chemistry by listening attentively and by sending questions and clarifications through my messenger account. Last Monday, we talked about determining the percentage composition of a substance. Do you still remember how to compute for percentage composition? That's great. Percentage composition is the ratio of the amount of each element to the total amount of individual elements present in the compound times 100. How about the importance of determining the percentage composition? So what if there is 39% of sodium in given amount of sodium chloride? Very good. It makes sense. Because as we learn from law of definite proportion, even the smallest part of the compound, as long as it's pure, it could represent the qualitative and quantitative composition of the whole substance. It's as if you are a chef invited to judge the entries in the food festival. With set of parameters, you will just taste every small amount or portion to have a glance of them. That would suffice your judgment because you're there to judge and not to consume the food. But in the context of science, especially in chemistry, scientists, medical practitioners, technologists, and even you, the young researchers, determining percentage composition is one of the most common methods in qualitative and quantitative analysis of sampled chemical substance performed in the laboratory. Do you still remember how to compute for percentage composition? That's good. By definition, we just divide the mass of constituent element by the mass of the compound times 100. Let's try to solve a sample problem. Calculate the percentage composition of magnesium carbonate, MgCO3. Calculate the percentage composition of magnesium carbonate, or MgCO3. The first thing to do is that you have to identify the known quantities and plan for the problem. Let us determine the formula mass of the compound by getting the total masses of individual component elements, taking into account the number of atoms per element present in the compound. More importantly, the computed masses of individual components will be our springboard in determining the elements of percentage composition. We just divide the mass of individual component elements by the formula mass and then multiply it by 100. The total percentages of the individual component elements should be what? It should be 100%. Class, during our previous meeting, we determined the chemical composition of compounds given what? The chemical formula. Conversely, in our broadcast this afternoon, we will be deducing formulae of compounds by chemically determining the percentage composition. And this afternoon, we'll be dealing with two types of chemical formula, namely, the molecular formula and the empirical formula. Molecular formula represents the true number of atoms of each element in the compound, while empirical formula represents the lowest whole number ratio of the atoms in the compound.
In other words, an empirical formula is the simplified version of molecular formula. We reduce the subscript into the lowest terms. However, molecular formula has not necessarily be reduced all the time. Take a look on our next slide. What did you notice? Right, ionic compounds most of the time are represented by empirical formulae, while molecular compounds are represented by either molecular or empirical formula. Let us now begin deducing formula out of percentage composition. Sample problem number 1. The composition of adipic acid is 49.32% carbon, 43.84% oxygen, and 6.85% hydrogen by mass. The molar mass of the compound is about 146 grams per mole. What is the empirical formula and what is the molecular formula? There will be series of steps on how we could arrive with this formulae. Step 1. Determine the moles of each element in 100 grams of carbon or compounds. We can actually use 200, 500, or even 1,000. But for easier mathematics, we can just set 100. In other words, there are 49.32 grams of carbon for every 100 grams of your compound. It means we can merely change the percent sign into grams. We can now convert the assumed masses into moles by dividing them in their respective atomic masses. Therefore, there are 4.107 mole of carbon, 6.78 mole of hydrogen, and 2.74 mole of oxygen in 100 gram of adipic acid. Do you follow? Very good. In step 2, divide each values of moles by the smallest of the values. In this way, we are determining the ratio of the component elements in the compound. Based from our initial computation, 2.74 mole of oxygen is the least among the three components. 4.107 moles of carbon divided by 2.74 is 1.5. 6.78 moles of hydrogen divided by 2.74 is 2.74 or 2.47. 2.74 moles of oxygen divided by 2.74 is 1. However, we cannot use these decimal numbers for the subscript of our formula. Do you have any idea what comes next? Precisely! We will multiply each number by an integer to make the whole numbers. But in case these elements got the whole numbers already, then there is no need to multiply them by any integer. These whole numbers, 3, 5, 2, will be now the subscript of each element in the empirical formula. Therefore, the empirical formula is C3H5O2. Again, C3H5O2. The second question is, what is the molecular formula of adipic acid? I'm sure you're already familiar on how to compute for the empirical mass, aren't you? We just multiply the number of atoms in each element in the compound represented by the subscript by their respective atomic masses, after which we add all the products. The computed empirical mass is 73.08 grams per mole of adipic acid. By the way, most of the time we will be hearing the terms formula mass, molecular mass,
What's the difference between the two? Are they the same in one? Are they synonymous to one another? What? You're right! Molecular mass is simply the total masses of the atoms in the molecule of a substance. However, the term molecular mass is not appropriate for ionic compounds, as these consist of charged particles, like ions. And there are no molecules in an ionic compound. Their formulae merely indicate the ratio of cations and anions in the compound. That means, for ionic compound, the term molecular or formula mass is more appropriate. Although the calculations of both formulae is just the same. Going back, in step 2, we will compute for the value of n. N denotes the multiplier of the subscript for empirical formula. We divide the molecular mass given by the problem, which is 146 grams per mole, by the empirical mass. We just computed from the empirical formula, which is 73.08. This will be the integer of 2, which is now your n. How are you? Are you still good? Well, that's nice. And finally, we multiply the empirical formula by n, which is 2. C6H10O6 is now your molecular formula. It represents the actual number of atoms present in the molecule of a substance. How are you doing? Are you still good? Well, that's nice. We have 3 easy steps to determine the empirical formula and another 3 easier steps to determine the molecular formula. Learners, I think it's now your turn to practice the 6 steps. Are you ready? Alright. Your task is to listen very well. You analyze the problem, identify the data, perform computation, and lastly, you choose your answer from the choices that I will be giving. There will be 5 items for the short quiz, and these are linked to this problem. You listen very well. A mystery substance with molecular mass of 141.9 contains 43.64% phosphorus and 56.36% oxygen by mass. I'll repeat. A mystery substance with molecular mass of 141.9 contains 43.64% of phosphorus and 56.36% of oxygen by mass. Item number 1. How many moles of phosphorus are present in the compound? A. 40 moles. B. 1.41 moles. C. 39.97 moles. D. 16 moles. I'll repeat. How many moles of phosphorus are present in the compound? A. 40 moles. B. 1.41 moles. C. 39.97 moles. And D. 16 moles. Question number 2. How many moles of oxygen are contained in the mystery substance? A. 2.5 moles. B. 30.2 moles. C. 3.52 moles. And D. 1.41 moles. I'll repeat. How many moles of oxygen are contained in the substance? A. 2.5 moles. B. 30.2 moles. C. 3.52 moles. And D. 1.41 moles. Question number 3.
What is the empirical formula of the mystery substance? A. P2O5, B. PO, C. P3O7, and D. P5O9. I repeat. What is the empirical formula of the mystery substance? A. P2O5, B. PO, C. P3O7, and D. P5O9. Question number 4. What is the empirical mass of the mystery substance? A. 141.9 grams, B. 135.12 grams, C. 61.94 grams, and D. 234 grams. I repeat. What is the empirical mass of the mystery substance? A. 141.9 grams, B. 135.12 grams, C. 61.94 grams, and D. 234 grams. What is the molecular formula of the mystery compound? A. P3O7, B. P6O10, C. P4O10, and D. P2O5. I repeat. What is the molecular formula of the mystery compound? A. P3O7, B. P6O10, C. P4O10, and D. P2O5. Let's check your answers. Item number 1. The correct answer is 1.41 mole, or that is letter B. We assume that there are 43.64 grams of phosphorus in every 100 grams of the compound. We divided the mass by phosphorus by atomic mass of 43.64 grams. This will give you an answer of 1.41 moles of phosphorus. Did you get the correct answer? That's nice. Number 2, the correct answer is letter C, or that is 3.52 moles. The same manner with number 1, we assume that there are 56.36 moles of oxygen in every 100 grams of the sample. We then divide the mass by 16 grams, which is the atomic mass of oxygen. Again, the answer is 3.52 moles of oxygen. Item number 3, the correct answer is P2O5, corresponds to letter A. We turn the moles of phosphorus and oxygen, which are 1.41 moles and 3.52 moles respectively, into whole numbers by dividing this to a smaller number, which is 1.41. This makes the resulting numbers as whole numbers by multiplying them by an integer of 2. Following the same process, you will get the empirical formula of P2O5. For number 4, the correct answer is letter A, or 141.9 grams. Or just simply compute the empirical mass by getting the total masses of individual atoms in the compound P2O5. This will give you an answer of 141.1 grams. And lastly, number 5, the correct answer is letter D, or P2O5. To get the molecular formula, we just divide the given molecular mass of 141.9 grams by the computed empirical mass of 141.1 grams. The answer is roughly 1. This means that
similar molecular formula as empirical formula of P2O5. How are you guys? How did you find the quiz? Did you get the perfect score? I'm sure you got all the correct answers. Again, in the event that you are confused, that there are things that left uncleared, feel free to send your questions to my messenger account. Now let's have a recap on these 3 steps in determining the empirical formula. In step 1, we have to determine the moles of each element in 100 grams of the compound. In step 2, we divide each value of moles by the smallest of the values. Finally, we multiply each number by an integer to make them whole numbers. These whole numbers now become the subscript of the element in the compound. On the other hand, there are also 3 steps in finding the molecular formula. In step 1, we have to find the empirical mass of an empirical formula. Next is to determine the value of n by dividing the molecular mass by the mass given by the empirical formula. And lastly, we multiply the empirical formula by n to get the molecular formula. Last meeting, I shared to you the percentage composition of being happy. You still remember the 50, 10, and 40% formula? This time, before we end up, I'd like to leave formula of success, and it goes as follows. Success equals the summation of insight and action, which reminds us that no matter how we set our goals and plans for our future, if not accompanied by actions, then the chance of being closer to our dreams become fainter. Times value created, or the way how we wisely invest our time, your effort, your talent, divided by the resources consumed, raised to the power of your perception, or how you handle situations as a problem, or how you see it as opportunity to grow. I hope you kept something in mind. Just keep on tuning to our radio station, TCTC, ARAL Radio, Filipino, Tarlac, and keep on watching RTV Tarlac Channel 26. We have a question here from Rafael Domingo, and he is asking, Sir, how can we relate the percentage composition in our daily life? Rafael, look around you, look for the products or commodities, and see the product labels. That is, you can see there the nutritional facts. Nutritional facts or labels are good examples of percentage composition. It gives us the appropriate and exact percentage composition of for healthy human beings or healthy lifestyle. This is Teacher Julius Cesar Ortiz saying, you don't need a lab gown or a laboratory to be a scientist. What you do need is an inquiring mind and the willingness to figure things out. Please watch us live on Facebook, like, and share our Facebook page on RTV Tarlac Channel 26. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up
of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya galing maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to ARAL TARLAK HENYO here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Filipino, Tarlac. This is Ma'am Renilyn Eliapitan, your teacher broadcaster in mathematics for grade 9 learners. I am glad that you joined me today. For those who are in the FB live stream, I hope you will participate in the discussion by answering some questions and typing in your answers in the comment box. For your teachers might give you additional points for your participation. And please stay with me until the end of the discussion. Don't you know that this is the last day of discussing the last lesson for the second quarter? If you do, then you must be very excited to listen to the part 2 of our lesson, which is about the application of radical equations. And this is through solving word problems. Are you ready, guys? All right. Since this is the continuation of our lesson last time with Ma'am Nancy, you are still expected to apply your knowledge or ideas about radical equations and expressions. You are also expected to solve real-life problems involving radical equations and also to solve problems with patience and accuracy. Please go to a comfortable place with your papers or notebook and your pen or ball pen. And if you have your calculator, you may use it. So, take note of the important things that you should remember while discussing our lesson and also how the problems are solved. Get your Module 10 or your learner's material in Mathematics 9 and let us study together. In the part 1 of our lesson, you have already learned how to solve some problems in real life involving radical equations using some steps, isn't it? Can you still remember those steps? I hope so. As far as I know, you were given an assignment by Ma'am Nancy, which is activity number 3 of your Module 10. And if you're using your learner's material, that is activity 7, which is on page 289. Did you do your assignment? Good. And for our review, let us answer your assignment. Okay? Get your notebook or paper where you placed your answer on the assignment and compare your answers with which I'm going to show you. Let us first read and analyze the problem. Juan is going to Nene's house to do a school project. Instead of walking 2 perpendicular streets to his classmate's house, Juan will cut a diagonal path through the city plaza. Juan is 13 meters away from Nene's street. The distance from the intersection of the 2 streets to Nene's house is 8 meters. Now, let us answer the given questions one by one. Please listen attentively or watch carefully how the questions were answered. Ready? Let's have question number 1. How would you illustrate the problem? When you say illustrate, that is, you are going to draw the diagram showing the given facts in the problem. So here, since the 2 streets are perpendicular to each other, you must have drawn a right triangle such that each of its leg shows the 13 meters distance from Juan's house to the intersection of the 2 streets. And the 8 meters is distance from the intersection to Nene's house. The diagonal line, which is the third side of the right triangle, represents the diagonal path or shortcut from Juan's house to Nene's house. Did you get that? Very good. Let's proceed to question number 2. How far will one travel along the shortcut?
So refer to the illustration in number 1 with the thought of using the Pythagorean theorem, since the figure is a right triangle. Label the sides of the right triangle properly, where A equals to 13 meters, B equals 8 meters, and C represents the shortcut. To solve, you must have remembered the formula for the Pythagorean theorem, and that is C squared equals A squared plus B squared. Since we are only looking for the C, you must have used the derived formula for C, which is C equals the square root of A squared plus B squared. Then by substitution and performing the indicated operations, you must have arrived at the square root of 233 or 15.26 meters as the answer. Got it? Very good. For question number 3, how many meters will he save by taking the shortcut rather than walking along the sidewalks? Well, this is an easy question, and I believe that you got it correctly. How did you do that? Again, use the illustration showing the given distance and the distance of the shortcut which we just found. To answer, simply add the two distances along the sidewalks, which is 13 meters plus 8 meters, and that is equal to 21 meters. From that sum, subtract 15.26 meters, and there you have 5.74 meters, or approximately 6 meters as the answer. Did you get it? Good job, learners! So let's move on to question number 4. If one of the distance increases or decreases, what might happen to the distance of the shortcut? Justify your answer. What do we mean by justify? When you are asked to justify your answer, you must show a proof of your answer. Do you understand? Very good. Your answer here must be, if one of the distance increases or decreases, the distance of the shortcut will also increase or decrease respectively. How would you justify your answer? Very good. You must have to recompute the distance of the shortcut if A or B increases or decreases. And this is best shown through a table of values, just as you can see on the screen. Again, refer to the drawing or illustration with the proper labeling. Originally, you have a 13 meter. You have A equals 13 meters, B equals 8 meters, and C equals 15.26 meters. I hope you can still remember what represents your A, B, and C. On the table at the right, you have 3 columns. The first column is for the values of A. The second column is for the values of B. And the third column is for the new computation for the values of C, as A or B increases or decreases. Again, to compute for the new C, use the formula C equals the square root of A squared plus B squared. You can see on the table that A is increased from 13 meters to 15 meters with the same B. And after computing the C, which is the shortcut, it resulted to 17 meters, which is greater than the original C. And if you decrease the A from 15 meters to 10 meters with the same B, the new C resulted to 12.8 meters, which is lower than the original distance of C. Can you see now what is happening to C as you increase or decrease the A? What if we do the same thing with the B?
Without changing the A, if B is increased from 8 meters to 10 meters, the new C is now 16.4 meters, which is also greater than the original C. And if you decrease that to 4 meters, the C resulted to 13.6 meters, which is also lower than the original C. Wow, that's a lot of analyzation, right? Did you get the same answer? Very good. Now, let's move on to the next question, or the last question. What mathematical concepts did you use? Easy. Of course, you must have answered this. I have used C equals the square root of A squared plus B squared and the knowledge and skills on simplifying radical equations. Great! You got the correct answer. Okay, we're done answering the assignment. If you get all the correct answers, then well and good. I hope you understand now how to solve problems accurately with patience. Remember, patience is a virtue, and we need that in our daily life. And now, get ready to do some more solving real-life problems involving radical equations. Please proceed to Activity 4 on your module or to Activity 8 entitled, What is my problem? And that is on page 290 of your learner's material in Math 9. This time, we are going to formulate a problem based on the given illustration. Then answer the question that follow. Don't worry, I am here to guide you in answering the questions one by one. Don't get tense or nervous too, because problem solving is very important to test your skills and understanding on every mathematical concept that you learned. FYI, you can't get away with it. Just be patient. Please look at the illustration very well. From the illustration, list down on your notebook or paper everything you can see. Or you may type in the comment box what you see. Your teacher will check your answers on this, and I'm sure you will get additional points for your participation and performance. You have 10 seconds to do that. Again, list down on your notebook everything that you can see on the illustration. Okay, let's see what you have. You have there a lighthouse, right? Did you see that? A boat on the sea. A value that is 63 meters. Another value which is 525 nautical miles. You must have also seen broken lines forming a right triangle. And a note that 1 nautical mile is equal to 1,852 meters. For those who have answered correctly, congratulations! You have a good vision or a skill in visualizing objects. Okay, that's a great edge. Here are the questions that we are going to answer, and there are 7 of them. I hope you are still there to learn this lesson, and I'm pretty sure that when you will encounter problem solving next time, you will no longer have difficulty. For question number 1, how will you interpret the illustration? To interpret means to give meaning or to explain. So I will give you 5 seconds to do that. Kindly write your answer in the comment box.
How will you interpret the illustration? Okay, you have this as your answer. The illustration shows a 63-meter high lighthouse whose base is 525 nautical miles away to the base of a boat on the sea. Or the illustration shows that the base of a boat on the sea is 525 nautical miles away to the base of a 63-meter high lighthouse. Easy, right? That is simply stating the given in the illustration or figure in a sentence form. Let's proceed to question number 2. What problem can you formulate out of this illustration? In other words, what question can you ask from the illustration? To answer that question, I will show you 2 statements and choose from them which will be your answer. Is it letter A? From the top of the lighthouse, how far in meters is the base of the boat? Or is it letter B? How far in meters is the base of the boat to the top of the lighthouse? Write the letter of your answer in the comment box. Ready? In 3 counts. 1, 2, 3. Okay? What is your answer? If you choose letter A, then you are correct. If you choose letter B, then you are also correct. If you answered either of the 2, then you are still correct. Very good. Though the choices are written differently, still they express the same meaning or ask the same question, and that is asking for the distance from the top of the lighthouse to the base of the boat on the sea. Now, let us answer the 3rd question, which is, how will you solve the problem? What concepts or skills have you applied? In relation to this question, you are simply identifying what equation or formula you are going to use to solve your problem. Obviously, you can see a right triangle that is formed from the figure. So, you are correct if your answer is using the equation C equals the square root of A squared plus B squared, and the skills needed in simplifying radical equations. Or, using the Pythagorean theorem and simplifying radical equations. All right? Did you understand? I hope you are doing well. Now, let us proceed to question number 4. How will you show the solution? First, you must convert the 525 nautical miles to meters because the unit in the question asked is in meters. So there must be a uniform unit to use, which is meter. So multiply 525 nautical miles by 1,852 meters over 1 nautical mile. And there you have 972,300 meters. The meters or the nautical miles were cancelled so that meters will be left alone. Then use the equation identified a while ago, which is C equals the square root of A squared plus B squared. Substitute the A and B with the given, which are the height of the lighthouse, which is 63 meters, and the distance of the base of the lighthouse, which is 972,300 meters. And now, we have C
equals the square root of 63 squared plus 972,300 squared. By performing the indicated operations, we come up to 972,300.002 meters, or is equivalent in the nearest whole number. That is 972,300 meters. Can you follow? I hope so. For question number 5, what will be your final answer? Very good. The answer is, the top of the lighthouse is approximately 972,300 meters away from the base of the boat on the sea. Easy, right? Okay, let's move on to the second to the last question. If the height of the lighthouse is changed from 63 meters to 85 meters, what will be its effect on the distance of the boat from the top of the lighthouse? Again, using the equation C equals the square root of A squared plus B squared, let us substitute the A and B, where A equals 85 and the B equals 972,300. And we have now C equals the square root of 85 squared plus 972,300 squared. Performing the operation or the indicated operations, we come up to 972,300.004 meters. With that, compare the new C to the original C. What must we conclude? Yes, if the height of the lighthouse is changed from 63 meters to 85 meters, then there will be a little effect to the distance of the boat from the top of the lighthouse. That is, from 972,300.002 meters to 972,300.004 meters. Did you get it? I hope you are learning well. Last question. How will you apply the concepts of radicals to a real-life situations? Well, that is a personal question, and answers may vary. But you may have a similar answer like this one. Use the understanding on simplifying radical equations to solve real-life problems. And the skill of approximating radicals is also necessary. Okay, we're done. How did you find the previous activity? Does it stimulate your critical thinking? Do you know now how to formulate and solve problems correctly? Great! Here are your assigned tasks. Well then, I want you to answer the next problem on pendulum, which is found in Activity 4 in your module, or on Activity 8, page 291 of your learner's material in Math 9. I want to know also what you have already learned by filling out the next activity. Please do Activity number 5 on your module, or Activity 10, page 292 of your learner's material in Math 9, with the title Synthesis Journal, and for your practical task, your math teacher will guide you to do Activity 6 on your module, or Activity 11, pages 293 to 294 of your LMs, which entitled Transfer Task. Is that clear? Okay, please do your assigned tasks and pass them to your teacher. Please remember this quote. Math teaches us that there is every reason to believe that every problem has a solution. So, that's all for today, my dear learners, and thank you for listening. I hope you learned a lot today. Make sure you are always tuned in here on RTV Tarlac Channel 26 over DZTZ Radyo Pilipino Tarlac, simulcast every Mondays and Wednesdays, at the same time for more exciting Mathematics 9 lesson. Once again, this is your math anchor teacher,
Renilyn A. Lapitan, saying till next time, keep safe and God bless us all. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala rin halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV 26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26, and more power.
Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang ARAL Tarlac Henyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Mamuela, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino ikasyam na baitang. Handa na ba ang lahat para sa panibagong araw na ito? Ngunit, bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan ay maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0915-518-3955 at ating sisikaping sagutan bago matapos ang ating programa. Kung sakaling hindi masagot, ay sasagutan na lamang natin ito offline. Pumwesto na sa pinakakomportabling upuan at alam kong hawak na ninyo ang inyong self-learning activity sheets, kumuha ng malinis na papel at panulat para sa ating maikling pagsasanay mamaya. At gamitin ninyo ang mga ito para itala ang mga mahalagang detalye mula sa ating aralin. Ngayon, habang kayo ay nakikinig, maaari nyo bang isalaysay ang nakaraang araling ating tinalakay? Mahusay ang iyong ginawang pakikibahagi sa pagbabalik tanaw sa ating nakaraang aralin. Ang ating tinalakay noong nakaraang Lunes ay tungkol sa kohesyong grammatical o cohesive device reference. Ano nga ba ito? Ito ay ang mga salitang tulad ng panghalip na nagkakawing sa mga salita, parirala, at sugnay. Bakit nga ba kailangan nating pag-aralan ang kohesyong gramatikal? Tama! Alam naman natin na nakababagot basahin at marinig ang mga salitang paulit-ulit na ginagamit sa isang pahayag. Malaki ba ang tungkuling ginagampanan nito sa isang pahayag? Mahusay! Dahil sa paggamit natin ito, napaiikli natin ang mga pangungusap at naiiwasan ang paulit-ulit na paggamit ng mga pangalan sa pangungusap o pahayag. Ang kohesyong gramatikal ay nahahati sa dalawa na nagpapatungkol sa iba't ibang bagay. Ano-ano nga ba ang mga ito? Magaling! Ang mga ito ay ang anapora at katapora. Balikan natin ang mga ito. Ang una ay ang anapora. Ano nga ba ito? Ang anapora ay panghalip na ginagamit sa hulihan bilang pananda sa pinalitang pangalan sa unahan. Habang ang katapora naman ay ang panghalip na ginagamit sa unahan bilang pananda sa pinalitang pangalan sa hulihan. Bago tayo magtapos, suriin muna natin ang mga sumusunod na pangungusap. Tukuyin kung ito ay katapora o anapora. Mga kapantas, sabay-sabay nating sagutan. Para sa unang bilang, siya'y hindi karapat-dapat na magtaglay ng aking pangalan. Si Juan ay kahiya-hiya. Kapantas, ano ang tamang sagot sa unang bilang? Katapora o anapora? Tama! Ito ay katapora. Bakit kaya katapora ang naging sagot dito? Magaling! Dahil ang ginamit na panghalip na sa pangungusap ay nasa unahan. Sa halip na gamitin natin ang pangalang Juan, gumamit tayo ng panghalip na siya na matatagpuan natin sa unang bahagi ng pangungusap. Para naman sa ikalawang bilang, kinausap ko si Manuel. Sinabi ko sa kanya na ang kanyang ginawa ay mahusay. Kapantas, sa ikalawang bilang, ano ang tamang sagot? Ito ba ay katapora o anapora? Mahusay, ito ay anapora. Bakit kaya anapora ang naging sagot natin dito, mga kapantas?
Magaling kapantas, sapagkat ang ginamit na panghalip ay matatagpuan natin sa gitnang bahagi ng pangungusap. Ang salitang kanya ang ginamit upang maiwasan ang pag-uulit sa pangalang Manuel. Napakahusay ng ginawa ninyong pakikibahagi sa ating pagbabalik-tanaw sa ating nakaraang aralin, mga kapantas. Kaya naman, ako ay nakatitiyak na handa na kayo sa pagtuklas ng panibagong aralin. Tayo ngayon ay muling magbabalik na sa mundo ng panitikan. Bago tayo magtungo sa ating paksa, ay pakinggan muna ninyo ang isang dialogo at ito ay nagmula sa akdang Ang Mag-inang Palakang Puno. Anak, sandali na lamang ang itatagal ng buhay ko. Ang nais ko sana kapag ako ay pumanaw na, ay ilibing mo ang aking labi sa gilid ng batis. Huwag mo akong ililibing sa burol. Ang paliwanag ng ina sa kanyang anak. Inay, huwag po kayong magsalita ng ganyan. Gagaling po kayo. Ang sagot ng anak sa kanyang ina. Mga kapantas, ayon sa inyong narinig, anong damdamin ang namayani sa dialogo? Mahusay! Malungkot nga ang damdaming ipinakita sa dialogo. Ang dialogong iyan ay nagmula sa isang pabula. Alam kong handa na kayo sa panibagong aralin, kaya halina kayo at samahan ako sa pagtuklas ng bagong kaalaman. Makinig upang matuto, tumutok upang maunawaan, mag-isip upang makapagbigay ng opinyon. Sa bawat katanungan ay maaari ninyong isulat ang sagot o kaya naman ay magtala ng sagot sa comment section sa Facebook Live ngayon. Matatagpuan ito sa ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26. Sino kaya sa inyo ang nakakaalam ng kahulugan ng pabula? Ano nga ba ang pabula? Ito ay isang kwentong kathang-isip lamang, karaniwang isinasalaysay sa mga kabataan para aliwin, gayon din ang magbigay ng pangaral. Sino-sino o ano-ano kaya ang mga gumaganap sa pabula? Tama, ang mga tauhan ng pabula ay pawang mga hayop na kumakatawan o sumasagisag sa mga katangian o pag-uugali ng tao. Halimbawa na lamang ang ahas na ito ay karaniwan ng nangangahulugan sa isang taong taksil. Ang pagong naman ay makupad. Ang matching o unggoy ay isang tuso. Ang kalabaw ay matyaga. Marami pang hayop ang may ibang pagpapakahulugan. At alam kong mayroon din kayong mga halimbawang naiisip sa mga oras na ito. Masasalamin sa pabula ang kultura ng rehiyong pinagmulan nito na dapat ipagmalaki at pahalagahan. Itinuturo ng pabula ang tama, patas, makatarungan at makataong ugali at pakikitungo sa ating kapwa. Alam nyo ba na ang pabula ay isa sa mga sinaunang panitikan sa daigdig at alam nyo ba na si Aesop ang tinaguriang ama ng sinaunang pabula dahil sa napabantog niyang aklat, ang Aesop's Fable. Mga pabula ni Aesop ay mga tradisyonal na mga pabulang Griego o mga maikling kwento tungkol sa mga hayop na naglalaman ng mga gintong aral. Bago tayo tuluyang dumako sa akdang tatalakayin, atin munang kilalanin ang isang author na nagsalin sa Filipino sa kilalang akda na pinamagatang Cupid and Psyche. Siya si Vilma C. Ambat. Ang akdang ito ay naging tanyag
na orihinal na isinulat ni Edith Hamilton sa bansang Estados Unidos. Si Ginang Vilma C. Ambat ay nakilala bilang isang guro sa Filipino. Siya ay nagwagi ng gantimpala nang mapili ng mga nagpipitagang panel pagkatapos ng mahigpit na proseso sa pagpili kung saan kasama sa on-the-spot demo o pagtuturo at interview. Tiyak ko na handa na ang lahat para sa pakikinig ng isang akdang pampanitikan na talaga namang kinagigiliwan ng lahat. At alam ko na inyo rin itong kagigiliwan. Halina't pakinggan na ang isang nakatutuwang akda mula sa Korea na sigurado akong aantig sa ating mga puso. Ito ay ang Hatol ng Kuneho na isinalin nga sa Filipino ni Vilma C. Ambat. Noong unang panahon, nang ang mga hayop ay nakapagsasalita pa, may isang tigreng naghahanap ng pagkain sa gubat. Sa kanyang paglilibot, nahulog siya sa napakalalim na hukay. Paulit-ulit na sinubukan ng tigre ang makaahon, subalit siya ay nabigo. Sumigaw siya ng sumigaw upang humingi ng tulong, subalit walang nakarinig sa kanya. Kinabukasan, muling sumigaw ang tigre upang humingi ng tulong, hanggang siya ay mapaos. Gutom na gutom at hapong-hapon na ang tigre. Lumupasay na lamang siya sa lupa. Naisip niyang ito na ang kanyang kamatayan. Walang ano-ano'y nakarinig siya ng mga yabag. Nabuhayan siya ng loob at agad na tumayo. Tulong! Tulong! Muling sigaw ng tigre. Oh, isang tigre! Sabi ng lalaki habang nakadungaw sa hukay. Pakiusap! Tulungan mo akong makalabas dito. Kung tutulungan mo ako, hindi kita makalilimutan habang buhay. Pagmamakaawa ng tigre. Tila naawa naman ang lalaki sa tigre. Subalit naisip niyang baka kainin siya nito. Gusto sana kitang tulungan, subalit nangangamba ako sa maaaring mangyari. Patawad, ipagpapatuloy ko na ang aking paglalakbay. Wika ng lalaki at nagpatuloy sa paglalakad. Sandali, sandali! Huwag mong isipin iyan. Huwag kang mag-alala. Pangako ko, hindi kita sasaktan. Nagmamakaawa ako. Tulungan mo ako. Kapag ako ay nakalabas dito, tatanawin kong malaking utang na loob. Tila labis na nakakaawa ang tinig ng tigre. Kaya bumalik ang lalaki upang tulungan ito. Nakahanap siya ng troso at dahan-dahan niyang ibinaba sa hukay. Gumapang ka rito. Gumapang ang tigre sa troso hanggang makaahon sa hukay. Nakita ng tigre ang lalaking tumulong sa kanya. Naglaway ang tigre at naglakad paikot sa lalaki. Sandali! Hindi ba nangako ka sa akin na hindi mo ako sasaktan? Ito ba ang paraan mo ng pagpapasalamat at pagtanaw ng utang na loob? Wala na akong pakialam sa pangakong iyan. Dahil nagugutom ako. Hindi ako kumain ng ilang araw. Tugon ng tigre. Sandali, sandali! Ang pakiusap ng lalaki. Tanungin natin ang puno ng pino kung tama bang kainin mo ako. Sige, pero pagkatapos natin siyang tanungin, kakainin na kita. Gutom na ako. Ang wika ng tigre. Ipinaliwanag ng tigre at ng lalaki sa puno ng pino ang nangyari. Anong alam ng tao sa pagtanaw ng utang na loob? Bakit ang mga dahon at sanga namin ang kinukuha ninyo upang mapainit ang inyong mga tahanan at maluto ang inyong mga pagkain? Mga taon ang binibilang namin upang lumaki. Kapag kami malaki na, pinuputol ninyo. Ginagamit ninyo kami sa pagpapatay ng inyong mga bahay
at pagpapagawa ng inyong mga kasangkapan. At isa pa, tao rin ang humukay ng butas na iyan. Utang na loob! Huwag ka nang magdalawang isip, tigre. Sige, pawiin mo ang iyong gutom. Ang galit na sabi ng puno ng pino. Oh, anong masasabi mo roon? Tanong ng tigre habang nananakam at ninungusuan ang lalaki. Sa mga sandaling iyon ay dumaan ang isang baka. Hintay, hintay! Tanungin natin ang baka sa kanyang hatol, pakiusap ng lalaki. Sumang-ayon ang tigre at ipinaliwanag nila sa baka ang nangyari. Hiniling ng dalawa ang opinyon ng baka. Sa ganang akin, walang duda sa kung ano ang dapat gawin. Dapat mo siyang kainin. Tingnan mo, mula nang kami ay maisilang, naglilingkod na kami sa mga tao. Kaming mga baka ang nagbubuhat ng mabibigat nilang dalahin. Inaararo namin ng bukid upang makapagtanim sila. Subalit, ano ang ginagawa nila kapag kami ay tumanda na? Pinapatay kami at ginagawang pagkain. Ginagamit nila ang aming balat sa paggawa ng kung ano-anong bagay. Kaya, huwag mo na akong tanungin tungkol sa pagtanaw ng utang na loob. Kainin mo na ang taong iyan. Tingnan mo, lahat sila ay sumasang-ayon sa akin. Kaya, humanda ka na sa iyong kamatayan. Alam na ng lalaki na ito na nga ang kanyang katapusan. Nang biglang dumating ang lumulukso-luksong kuneho. Sandali, tigre! Sandali! Sigaw ng lalaki. Ano na naman? Singhal ng tigre. Pakiusap, bigyan mo pa ako ng huling pagkakataon. Tanungin natin ang kuneho para sa kanyang hatol kung dapat mo ba akong kainin. Ah! Walang kwenta! Alam mong ang sagot niya. Pareho lang sa sagot ng puno at ng baka. Pakiusap! Parang awa mo na! Pagsusumamo ng lalaki. O sige, pero huli na ito. Gutom na talaga ako. Isinalaysay ng tigre at ng lalaki ang nangyari. Matamang nakinig ang kuneho, ipinikit ang kanyang mga mata at pinagalaw ang kanyang mahahabang tainga. Pagkalipas ng ilang sandali, muli niyang idinilat ang kanyang mga mata. Malumanay at walang ligoy na nagsalita ang kuneho. Naiintindihan ko ang inyong isinalaysay. Subalit, kung ako ang magpapasya at magbibigay ng hatol, dapat tayong magtungo sa hukay. Muli ninyong isasalaysay sa akin ang nangyari. Ituro ninyo sa akin ang daan patungo roon. Wika ng kuneho. Itinuro na nga ng tigre at ng lalaki ang hukay sa kuneho. Tingnan natin. Sabi mo, nahulog ka sa hukay at ikaw naman ay nakatayo rito sa itaas. Wika ng kuneho sa tigre at sa lalaki. Pumunta kayo sa mga posisyon ninyo upang mapag-isipan kung mabuti ang aking hatol. Tumalon agad ang tigre nang hindi nag-iisip. Ang nais lamang niya ay matapos agad ang usapan nang makain na niya ang tao. Ah, ganito ang kalagayan nyo noon. Ikaw, tigre, ay nahulog sa hukay at hindi makaahon. Ikaw naman, lalaki, narinig mo ang paghingi ng saklolo kaya tinulungan mo ang tigre. Ngayon, maaari na akong magbigay ng aking hatol. Ang problemang ito ay nagsimula nang tulungan ng tao ang tigreng makalabas sa hukay. Sa ibang salita, kung ang tao ay hindi nagpakita ng kabutihan at iniwan ng tigre sa hukay, walang naging problema. Kaya, naisip ko na magpatuloy ang tao sa kanyang paglalakbay at dapat na manatili ang tigre sa hukay. Magandang umaga sa inyong dalawa! Wika ng matalinong kuneho at nagpatuloy sa kanyang paglukso. Isang akda na naman ang natapos natin ngayong araw at nagturo sa atin ng kahalagahan ng pagiging tama, patas, makatarungan
makataong pag-uugali at pakikitungo sa ating kapwa. Sa akdang ating narinig, pinababatid na ang paggawa ng mabuti ay bukal dapat sa ating kalooban. At ang pagtanaw ng utang na loob ay isang magandang bagay na dapat nating taglayin. Sa akdaring ito, pinapatunayan na ang pagdedesisyon ay hindi basta-basta at kailangang pag-isipan ng mabuti. Huwag din tayong magdesisyon kung tayo ay galit o may sama tayo ng loob sapagkat hindi magiging patas ang hatol natin tulad sa puno ng pino at ng baka. Diyan na nagtatapos ang pabula na pinamagatang ang hatol ng kuneho. Upang matiyak na kayo ay nakikinig at sa ating talakayan, magkakaroon tayo ng isang pagsusulit. Handa na ba kayo? Ibigay kung anong damdamin ang nakapaloob sa mga sumusunod. Isulat lamang ang letra ng tamang sagot mula sa inihandang pagpipilian. Muli, piliin ang letra ng tamang sagot mula sa inihandang pagpipilian. Para sa unang bilang, tulong, tulong, muling sigaw ng tigre. Anong damdamin kaya ang nangibabaw sa salitang tulong? A. Nahihirapan. B. Natutuwa. C. Nalulungkot. Piliin lamang ang letra ng tamang sagot. Para naman sa ikalawang bilang, anong alam ng tao sa pagtanaw ng utang na loob? Bakit ang mga dahon at sanga namin ang kinukuha ninyo upang mapainit ang inyong mga tahanan at magluto ng inyong mga pagkain? Mga taon ang binibilang namin upang lumaki ang paliwanag ng puno ng pino. Anong damdamin ang mahihinuha sa dialogo? A. Galit. B. Nalulungkot. C. Natutuwa. Para naman sa ikatlong bilang, pakiusap, parang awa mo na, ang pagmamakaawa ng tao sa tigre. Ano ang damdaming nais ipahiwatig ng pahayag? A. Natutuwa. B. Nagagalit. C. Natatakot. At para naman sa ikaapat na bilang, gusto sana kitang tulungan, subalit nangangamba ako sa maaaring mangyari. Patawad, ipagpapatuloy ko na ang aking paglalakbay. Ang tugon ng tao sa tigre. Anong damdamin ang nangibabaw sa pahayag? A. Natutuwa. B. Nag-aalinlangan. C. Nagagalit. At para naman sa ikalimang bilang, ano na naman? Singhal ng tigre nang pigilan siya ng tao sa kanyang pinaplanong pagsunggab dito. A. Nalulungkot. B. Naiinis. C. Nag-aalinlangan. Ihanda na ang inyong mga naging sagot sa pagwawasto. Naway inyong nasagutan ng ating pagsusulit, kaya naman akin nang ibibigay ang mga kasagutan sa bawat bilang. Tiyaking nakasunod ang lahat para sa pagtama ng inyong sariling pagsusulit. Narito ang mga sagot. Sa unang bilang, ito ang naging kasagutan. Ang damdaming nakapaloob dito ay A. Nahihirapan. At para naman sa ikalawang bilang, ang naging sagot dito ay A. Galit. At para naman sa ikatlong bilang, ang sagot dito ay letrang C. Natatakot. At para sa ikaapat, ang sagot natin dito ay letrang B. Nag-aalinlangan. At para sa ikalimang bilang naman, ang sagot ay letrang B, naiinis. At dyan na nagtatapos ang ating pagsusulit. Sino kaya sa inyo ang nakakuha ng 5 sagot? Mahusay! Alam kong naiintindihan na ninyo ang ating tinalakay sa araw na ito. Muli, isang makabuluhang araw ang ating pinagsamahan. Naway ang bawat isa sa atin ay isabuhay ang aral ng pabulang napakinggan. Tandaan natin na ang mga nilikha ng Panginoon ay dapat pangalagaan tulad ng mga hayop, puno, kalikasan, upang sa ganon ito rin ang siyang mga laga sa tao. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako si Mamuela, ang inyong guro sa Filipino. At laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa ang hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli!
Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib, magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Congratulations, RTV Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Good day, everyone.
Welcome to ARAL Tarlac HENYO here at RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac. I am Mark Marvin Piasitura, your teacher broadcaster for TLE9 Home Economics Housekeeping. I am so thankful we are all safe and blessed for today. Today, we will focus our discussion in one of the specializations in home economics, which is housekeeping, concentrating on the uses of the different tools, materials, equipment, and other amenities used in housekeeping. Are you ready to learn many things in TLE? Make sure that you are in your most comfortable place, willing to join and participate actively. Don't forget to prepare your self-learning modules in housekeeping. Kindly prepare also pen and paper for the quiz right after our discussion. Let me repeat. Our topic is uses of different tools, materials, equipment, and other amenities in housekeeping. This is your teacher on air, Teacher Mark. Before we proceed in our topic, let us review first the previous lesson that we had collaborated last meeting. In our previous meeting, we discussed the safety measures adopted by the hotels. Can you please enumerate and give the safety measures adopted by the hotels? Very good. Key card locks. What else? Security guards. Very good. Another one. Correct. Defibrillation units. Again, it's defibrillation units. Another one. Security cameras. Very good. What else? Fire alarms. Correct. Another one. Emergency power. Very good. What else? Emergency manual, of course. Another. Employee ID. One of the most important. What else? In-room safety. And last, gas elevators. Very good. You all have done great job in listening and inculcating our previous lesson. Now, I believe that you are all ready for the new lesson. I want you to open your compendium of notes together with your self-learning modules and open it on the use of tools, materials, equipment, and other amenities in housekeeping. A thoroughly cleaned and well-maintained environment promotes a feeling of safety, comfort, and enjoyment. In a clean living space, nobody worries that their family is being exposed to unsanitary conditions and to make our establishments always clean and free from any kind of dirt. We are using different types of tools, materials, equipment, and other amenities in cleaning. We feel at ease if we know that our environment is clean
and we can move comfortably and safely in that manner. And that will be our topic for today. Again, our topic for today is all about uses of the different tools, materials, and equipment and other amenities in housekeeping. Before we proceed, let us first discuss the meaning, function, and the use of those terminologies. First, we have tools. Tools. These are devices or implements, especially one held in hand, used to carry out particular function. These are the things that we use to perform a particular task and procedure in housekeeping operated manually that has specific functions and uses. Next, we have materials. These are the things that we need to be able to perform our tasks in housekeeping. It can be classified based on their physical and chemical properties or on their geological origin or biological function. Next, let's be familiarized. Now that you are familiar with tools and materials, what do you think is the difference between the two terminologies? Very good. Tools are the things that we use which are operated manually and has specific function and uses, while materials are the things that we need to be able to perform and accomplish our tasks in housekeeping. Let us now proceed to equipment and amenities. Equipment. These are anything kept, furnished, or provided for a specific purpose, while amenities are desirable or useful feature or facility of the building or the place. Now you know what is equipment and amenities are. Let us now identify and discuss the uses of the different tools, materials, equipment, and other amenities in performing housekeeping. First, we have what is a broom? It is a cleaning implement for sweeping made of bundle of straws or twigs attached to a long handle. Again, it is a cleaning implement for sweeping made of bundle of straws or twigs attached to a long handle. Next, dustpan. It is a cleaning tool commonly used to scoop the dirt and the waste of floor on the floor so that you can use it properly. Next, we have the vacuum cleaner. It is a device that uses an air pump to create a particular vacuum to suck up dust and dirt, usually from floors and optionally from the surface as well. Next, we have the water hose. These are hollow tubes designed to carry fluids from one location to another. Hoses are also sometimes called pipes. Pipes are usually referred to a rigid tube
whereas a hose is a flexible one, or more generally tubing. Next, we have the bucket. A bucket is a watertight, vertically cylinder or truncated with an open and flat bottom, usually attached to a semicircular carrying handle that is used to hold water or any liquid solution used in cleaning. Next, we have the cobwebber. A cobwebber is used in reaching and sweeping of floor without a stool. It is also used in stairways, ceiling, and other high areas. Next, we have sponge. A sponge is characterized by readily absorbing water and becoming soft when wet while remaining toughness, used bathing, in wiping, or cleaning surfaces, and etc. Next, we have the dishcloth. A dishcloth is used in the kitchen to dry dishes and other surfaces. Typically, they are made of cotton or other cloth such as microfiber and measures 11 inches to 13 inches square. Next, we have the cleaning cloth. A cleaning cloth is used to wipe the cleaning tools and materials, and also it is used to wipe equipment. Next, we have the floor buffer. A floor buffer is an electric appliance that is used to clean and maintain non-carpeted floors such as linoleum, and it's known as the floor polisher. Next, we have the cleaning detergent. It is a surfactant or a mixture of surfactants with cleaning properties in diluted solutions that is also used in cleaning purposes. Next in our list, we have the liquid detergent. A liquid detergent is a liquid in form used for cleaning tools, materials, and equipment. Next in line, we have the scrubbing foam. A scrubbing foam is used to remove the contaminants of any tool and equipment. Next, we have the paper towel. Paper towel is an absorbent. It is a textile made from paper instead of cloth, used in drying hands, wiping windows, dusting, and cleaning up spills. Next, we have water. We also use water. It is in liquid in form, used for cleaning most of the tools and equipment. It is also known as the universal solvent. Next, we have the waste container. Waste container is temporarily storing refuse and waste materials coming from the hotels. Second to the last, we have the baking soda, otherwise known as the bicarbonate of soda or sodium bicarbonate, and it is used to deodorize refrigerators.
And last, we have the gloves. Gloves are garments that cover the whole hand of a person that performs household services. Okay, my dear students, are you still with me? So let's have a recap of our topic. What is our topic again? Very good. Our topic is uses of different tools, materials, equipment, and other amenities used in housekeeping. Okay. Let us have the different tools, materials, equipment, and other amenities used in housekeeping. Can you please give one? Very good. Broom. What else? Dustpan. I get another one. Vacuum cleaner. What else? What else? Hose. And then bucket. Very good. Another